Hello mga Passivers Kit guys, yan turo sa inyo paano ako nag-edit ng video sa KINEMASTER. Okay, so click nyo lang to. So habang nag-tutorial tayo, please like this video. Pabutin nyo to ng 200 likes. Okay, 200 likes para makita rin ng iba. Okay, maganda to para sa mga project din, ganun. Pero kung mga aspiring YouTuber kayo, pwede ito mamilin. So click nyo lang to, select aspect ratio. Ito yung mga sizes niya. So may tatlong size, 16:9, 9:16, tsaka 1:1. So usually 16:9 ginagamit ko. Pero nagda 9:16 din ako, tsaka 1:1. Pero pinakamadalas talaga 16:9. And then nakaayos na yung mga files ko. So for example, may intro, may camera, may yung folders nakaayos na. So yan, so dito yung mga intros natin, yung mga ginawa nating intros. And then ngayon natin dito, click natin to. Okay, yan. So yan yung intro natin. And then since vlog tayo, click natin yung mga vlogs natin. Dahil lang natin na ganyan. And then syempre titingnan pa natin yan, ganyan. Usually lalagyan ko yan ng transition. Ayan, and transition. So meron ako dito mga built-in dito. So pero kung kadalasan kong ginagamit ito. Ayan. So tapos pakinggan natin lang. So vlog tayo. Ayan. Okay, so usually very raw lang yung ginagawa natin. Ay, nakakita na ganyan. Pero kung gusto yung gawin na ayan, pwede nyo siyang i-cut. Okay, cut natin, split at play it. Kung gusto nyo i-close up dun sa may muka. Ayan, okay. Split at play it natin. So click nyo to, and then click nyo tong cropping. And then yung start position niya pwedeng nandito na agad. Tapos yung magiging end position niya is dito. Pwede natin i-mas close up pa, ganyan. So tingnan natin. So magkakaroon ng motion yan habang nagpi-play. Sa akin nakakita na ganyan. Kakit na tuta. Ayan, pero may close up tapos nawala sa ano. Ayan, parang nagkakaroon ng automatic na ano. Ayan. Guys, kapag umiti siya, like yung video. Okay, so dahil dito naglagay tayo ng Like yung video. okay, so dahil nilike yung video, punta tayo sa green screen. So sa green screen natin, nandito na yung ready natin na chroma key. Nilagay natin dito na natin yung volume. So maririnig yan kasi malakas yan. Like yun. So ano lang to, parang random vlog lang. Puro ko Okay. na araw, di ko alam. Then mawala Wala yan. tayong magawa. So next natin, pwede kong lagyan to ng transition. Banding with aso. Banding with aso. Ayan. Banding with band. So pwede kong lagyan to ng mga ano rin, ng mga alam yun, ng mga transition, pero mas gusto ko wag para magmukhang jump cut. The next natin na gagawin bago tayo maglagay ng background music, pwede tayo maglagay ng effects, okay? Or pwede natin lagyan ng filter. So kung gusto kong black and white, ganyan. Pero since gusto ko raw lang, huwag na natin lagyan. Okay. Or vlog na vlog lang yung type na ganun. Pero pwede siya maglagay ng mismong effects, okay? Okay, so iba-iba yung mga effects yan. Meron akong motion blur, for example, yan. So magpa-blurred yan. Extend lang natin yan. Yung aso namin. Pero di natin gagawin. Delete natin. So yan, for example, ayan. So makikita yun, nagba-blurred yung part na meron. So depende sa klase ng effects na meron kayo. And then next na ituturo ko sa inyo is pwede rin maglagay ng overlay. For example, pinakamadalas yung ginagamit na overlay, cinematic overlay. Ayan, tingnan nyo. Ayan, okay. So parang naging cinematic siya, ganun, mas scene type, no? Kaso ang ano nitong, di ko alam kung ano, pero di siya pwede yung yung sasagad na agad sa dulo. So need pa niya ng mano-manong
manong edit para mapunta din sa dulo. Para lahat masakop. Okay, so lalagyan natin siya ng overlay. Mukhang mas okay pag may overlay. Tapos, yan. Para mas okay pag slide. So, meron ding in animation. So, nan na lang. Tapos, pangit pag dito natin simulan. Para parang sakto. Oo nga, plus reverse guys. So, para mas mabilis. So, ipipinch nyo siya. Pwede nyo ipinch to. Okay, pinch nyo. Pinch nyo paloob. So, mangyari dyan, ninipis. Okay, ninipis. So, pag numipis na yan, mangyari dyan, mas madali nyo na siya malalagay hanggang dulo. So, yung technique doon. Okay. So, comment down below kung gusto nyo ng mano-manong tutorial, okay? Or yung isa-isang tutorial. So, pwede ko rin gawin yun. So, yan. Stay. Okay, next natin is maglalagay tayo ng background music. So, dito sa audio, okay. Dito sa audio natin. And by the way, nakalimutan ko pala. So, pwede rin maglagay ng text. Okay, so, yan. And so, yan. So, next natin is audio. Audio natin. So, naka-arrange na siya. Aesthetic. The audio. Okay, yung text tone natin. Naka-arrange na siya sa effects. So, yun yung share it na ads. So, ayun, effects music. Nandito yung mga clips lang. Ganun yung mga maikli lang. Then, meron tayo ng gaming. Okay, yung tunog gaming. Ayan, mga NCS yan. Okay. Meron tayong Kevin MacLeod, yung sikat na and Mac is spinning. Then, TikTok music, meron din. Meron din tayong Kiminatory ko. Meron din tayo ng stay. Then, meron din tayo ng vlogging. Okay. Yung mga vlogging natin yan. Then, ito naman mga music lang to, yung mga kanta lang mismo. So, meron tayo dito sa intro. Dito sa intro ko, pipili ng magandang pang ano. So, yan. So, nilagyan natin siya. So, yung gagawin natin, hinaan natin siya. So, para sigurado na hindi tayo maka-copyright, okay, ginagawa kong chipmunk. Okay, ginagawa kong chipmunk. Guys. Wala masyadong content sa ML. Sobrang tayo. Narinig niyo ba? Ayun, okay, narinig niyo. Okay. So, naka-chipmunk na yan. Naka-chipmunk na. So, parang nangyari, bitin pa. So, gagawin natin, click nyo to, then loop. Tapos, extend to end project. So, hanggang dulo na yan. So, ganoon na ako mag-edit guys. Sobrang bilis na mag-edit ngayon. Totoo lang. Ngayon lang tumagal kasi in-explain ko sa inyo. Pero sobrang dali lang yan. For example, ano. Sa akin nakakita na ganyang cute na tuta. Yan, okay. Umiti ka. Guys, kapag umiti siya, like yung video. Like nyo. So ano lang to, parang random vlog lang. Puro kada araw, di ko alam. Okay, so ayun, so ganyan lang mag-edit, no? So kung gusto nyo mag-edit ng mga videos, use KINEMASTER. Sobrang bilis, sobrang dali. Okay, although may mga iba pang apps na mga medyo advanced na konti, pero I prefer ito na. Okay, so paano naman mag-produce? So click nyo lang to, then click nyo latest project. So click nyo tong share, then mamili lang kayo kung anong quality. Okay, kung SD, HD, FHD, or QHD. So, para mabilis, yung iba nagtataka, bakit ang bagal? So, kasi mabagal kasi naka-low. Okay. Usually, i-high mo yan para mas mabilis. Pero, syempre, mas mabagal mag-produce kapag mas, tawag yan. Paano ba ito? Mas mataas yung quality ng video. For example, 1080p. Kung kumpara mo siya sa 720, yung bitrate. So, mas matagal mag-produce ng 1080 kaysa 720. Pero mas mabilis mag-produce ng 360 kaysa sa 720. Kaso yung quality naman na, diba? So, usually, 720 or 1080p yung ginagawa ko. So, and guys, gusto ko yung video natin.
comment down below ano pa yung mga gusto nyo matutunan sa pag-edit sa school. Okay, so ano pa rin kasi talaga tayo, nag-discover pa rin tayo ng content natin, to be honest. Medyo nababurnout na kasi ML and other games. Okay, hindi sa natatalo ko, still play ML. Ano pa rin, nag-SMC pa rin ako. Parang nawawala na yung passion ko na, alam mo yun, gumawa ng games. So, as of today, or hindi naman as of today, pero may mga times kahit may mga bagong hero, ganyan, parang tinatamad ako gumawa. Pero, pag mga edit, pero gusto kong gumawa ng content, okay? Gusto kong gumawa ng content. Pero, ayun, nag-aanap pa rin tayo ng niche content natin, okay? So, yun guys, ang gusto mo lang ako sa viewers, guys, sana gusto yung video natin. Like, comment, subscribe.